So, hi guys! So, mag-unbox tayo ng drone. So, bumili ako ng drone just for fun. This is just for fun. So, ito yung E88 Mini Drone 4K. So, unbox po natin. Tingnan natin kung anong laman. So excited. Ayan. Very nice. Cute man siya. Yan, may mga tingnan natin kung kompleto. Ayan. So, mura lang po ito. Nasa 740. Sa 740 pesos lang ito. So, tingnan natin ano po. Ito yung drone. Ito naman yung ayan, yung remote control niya. So, wala pa po itong battery. Bibili tayo. Ano ba itong battery niya is AA. So, AA. Tatlong AA. Tingnan natin. So, na-excite ako magpalipad nito. Let's see. So, ito naman po ay open natin yung kanyang mga pakpak. Ayan. Yung kanyang mga pakpak. Tingnan natin. Ayan. Ito mga isa. So, para lang naman akong bata nito. Parang sa tingin ko ay para lang itong saranggola. Napapaliparin ko. So, pero mas maganda siguro nito magpalipad doon sa open ang lugar. So, yes. Okay. And, meron tayong connector. Magcha-charge. Chargeable naman to. So, ito yung kanyang battery. Tanggalin natin. So, dito tayo lagay ng connector. So, na-excite lang. Kailan ako tumanda. Kaya, yan ako maglalaro ng ano. This one. So, gamit na lang tayo ng adapter doon sa mga charger natin. Ayan. Balik natin yung battery. So, hindi ko pa alam kung anong magiging lipad nitong drone na ito. No? And we have the extra. May extra ano pa ito? May extra 4 na blade. May extra blade. 4. So, murang-mura lang po ito. Then, meron din tayong screwdriver para mag-angot. Okay. Ito naman yung protection niya sa mga blades. Nalagay lang yun. Let's see. Lagay natin. Ganito yan. Isa pa. So, abangan nyo, abangan ang unang lipad ng aking mini drone. Dito mo ilagay. Dito sa kabila. Ayan. Then, try din natin kung mag-open yung try natin mamaya i-open. Hirapan tayo nito. Tingnan natin kung mag-open. Basta may charge naman yata ang ano nito, ang battery. Ang unang lipad. Inyong pakaabangan. Nahirapan ang aking damdamin. Ayan. Ay, baliktad pala. Yun. Tag mo. Baliktad kasi. Yun. Ang bilis lang. Isa pa. Okay. Ayan. Yun. Yan na siya. Then, try natin lagyan ito ng
battery. Okay? So, meron na ako dito. Nakabili na ako. 3 battery. Ayan. Lagyan natin ang battery. Tingnan natin kung gagana. Yun. Okay. Close natin. So, hindi ko pa masyado gamay nito. Hindi ko pa gamay yung kanyang mga function. Ayan. Ang alam ko lang dito yung power on, power off. Okay, let's try. Tingnan natin ito. Mag-iilaw siya. Oh. Press lang nyo lang. Ayan. Yes. Yan na siya. Then, open natin itong ayan. Gumagana. No? So, tingnan natin ito. Remote. Yun. Tapos, okay. So, meron dito ito yung take off. Meron naman itong landing. Yan, kung scroll mo siya pataas, pababa, then pakanan, pakaliwa. Okay? Hindi ko pa alam ang ibang function. Pero, abangan nyo yung first lipad ng aking Mooney drone. So excited. Thank you! So, mura lang po. Sa Lazada ko nabili. 746 pesos. So, sa halagang 700, so makakapaglaro ka na ng mini drone. So, sa mga nag-explore, you can try this mini drone, E88. So, abangan nyo yung susunod ko na video, yung first lipad nitong mini drone. Okay? Thank you! John.